Okay, matapos ang ating ride venture sa Tangadan, Abra, let's go to another ride venture. Welcome to Abra! Woohoo! Wow! Abra! Woohoo! We're here! Okay, good day. Isang matalinong umaga na naman po, mga ka-geniuses. Tayo po ay nasa San Quintin, Abra, Philippines. Pupunta po tayo ngayon sa Benguet, Abra. Bibisitahin natin ang Victoria Park. Tapos no, wow! Sana all my big bike! Alam ko naman si Whitey. Papakita ko po sa inyo kung gaano kaganda at gaano kasarap magmotor sa Abra. Pagmasdan ninyo mga ka-geniuses. Yung mga bengkingan na ganito. Alright. Ayan pa. Oh my God. So, samahan niyo po ako sa paglalakbay natin sa Abra. Pupuntahan natin yung mga lugar na gusto kong ipakita sa inyo, yung ganda ng lugar. At mag-aaral na rin po tayo. Pagsasabayin natin ang pag-aaral at paglalakbay. Yeah. Ito, ito nakasulat. Dumanon kayo apo. O dumanon kayo apo. Yan po ay lengguwahe sa Ilocos na ibig sabihin ay tuloy po kayo. Tumuloy po kayo. Connotation yan eh. You are all welcome. Yan sa English. Yan po ang ibig sabihin doon. Na. Makikita niyo po, nagbabago na yung aura. Ang gumaganda na yung mga tanawin. Alam niyo po kasi ang Abra, hindi siya nawawalan ng sorpresa. Yan o. Sa bawat lugar na pupuntahan mo, merong sorpresang nag-aabang sa inyo. Ayun, nakita nyo po yun. Tingnan nyo, nakita nyo po yung mga bundok. Yun. Diyan po mayaman ang Abra sa mga kabundukan. At yan ang pupuntahan natin. Lalo na pag nakapunta na tayo sa mga bahagi ng mga Tineg Rolling Hills. Wow, it's the best. Yan o. Ito pong bahagi na yan. Yung nakikita nyo na yan. Yan po ay ang bahagi ng Cordillera River na kumukonekta po doon sa Ilocos Sur, doon sa may Banawang River, kasama niya yan, diretso na yung mga lugar na yan. Ganda talaga ng tanawin, ano? Sino ba namang hindi mawiwiling pumasyal dito? Yan o. Kita po ninyo yung mga tanawing ganyan. Titikman din rin po natin. Darating din yung titikman natin yung yung Mickey dito sa Abra. Kasi alam niyo po, ang Abra ay popular pagdating sa Mickey. Susubukan nating tikman at i-feature yung kanilang special Mickey Abra. Wow, yan ang mga titikman natin. Kasi yun din, gusto ko ring matikman. Hahanapin natin kung saan naroon
yung the best na Mickey Abra. Whoa, whoa, look at that. Look at the view. Do you see what I see? Oh my God. Woo. Grabe oh. Mga ilang sandali na lang ay mararating na natin ang municipality ng Bangged Abra. Yan, yun o, nakikita nyo yun? Ayun o. Bangged. Welcome to Bangged. Yo, we're here. Dito na tayo. Pero hindi tayo papasok sa mismong Bangged. Kasi ang pupuntahan natin ay sa Victoria Park. Ito, memorable sa akin tong tulay na to eh. Kita nyo ba yung maliit na tulay na yun, yung dati dyan? Ilang dekada na rin nang nakalipas, naranasan ko pang magmotor dyan. Ano, college ako nun. Nung una kami namasyal doon sa La Paz, Abra. Yan, yung lugar na yan, baka dyan tayo liliko papunta ng Bukay. Pero babalikan natin yan. Punta muna tayo sa Victoria Park. Alam nyo, yung doon sa party room ng Bangged Abra, hindi ka naliliko sa kaliwa. Ano, diretso na tayo, hihinto na tayo bago lumiko sa kaliwa. Dahil makikita ninyo yung malaking arko na nakasulat ay Victoria Park. Malapit na po tayo. Na, yan yung likuan sa kaliwa pero hindi tayo tutuloy dyan. Ayan, mababasa nyo ba yan? Boss, open the park? Open the park? Ayun, ayun. Ay, yuri ko lang dyan kadwa. Thank you. Yan na. Samahan po ninyo ako at ihahatid ko kayo sa Victoria Park. Pero, panikan na naman to, Whitey. Mapapasubo na naman si Whitey sa panikan. Go, Whitey, kaya mo yan. Maaasahan si Whitey. Oh, gee. Liliko tayo dyan. Pero panikan pa rin. Ayan na. So, mga ka-geniuses, welcome po sa Victoria Park, Bangged Abra. Woohoo! Okay. Dito tayo sa Victoria Park. Woohoo! Dito na tayo sa Victoria Park. We're here. Ayun yung mga poste oh. Ito yung ano, yung popular na mga columns sa Bangged Abra sa Victoria Park. Punta tayo doon sa tuktok doon para pakita ko sa inyo yung kabuuan ng Bangged. Dali papanikin natin yan. Wala kasi yung ano, yung stick, di ko may labas. Bigat ng bag.
Ilang taon na rin yung lumipas nung huli kong napanik tong hagdan na to. Pupunta kasi ako dito pero hindi ako pumapanik masyado. Ayan tignan nyo na yung bangged. Kaunting kaalaman. Alam ba ninyo na ang mga ganitong street light post ay napatanyag noong Victorian era sa pamumuno ng Queen Victoria of London? Ang mga ito noon ay mga digaas, sinisindihang isa-isa na parang mga gasera. Noon lamang 1860s na sila Joseph Swan at 1880s Thomas Edison ang nagpaging dikuryente ng mga street light natin, at sa pambihirang pagkakataon sa Bangged Abra pinagsama-sama ito upang bigyan tayo ng isang napakagandang tanawin na nagniningning lalo na sa gabi. Yan ang ating munting kaalaman. Picture muna sa mga kapamilya ko sa Senior High School Department. Kasama ko po sila ngayon sa ating paglalakbay. Ang laki ng pasinta mo! Agare! Ito ang Victoria Park. Yun. So, sana po nagustuhan ninyo itong adventure natin na to. Sana po ay huwag ninyong kalimutang i-click ang subscribe button, i-hit ang bell at mag-like para po sa mas marami pang paglalakbay at pag-aaral natin sa hinaharap. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!